pag inuubo pa kayo, ito yung unang gagawin. I-prepare nyo muna itong luya. Ito. Tapos yung honey, yung pang grate ng luya. Dito ako, ang ginagamit ko ay ito. Yung pag nagaano ka rin ng cassava cake, yun din ang gagamitin mo. Pag nagyayadyad ng kamuting kahoy yung gagawing cassava cake. Honey, luya. Pero bago yan, balatan mo muna ang luya syempre. Kailangan balatan. Balat. Tanggalin muna yung balat. Yan. Tanggalin ang balat. Ayan, balatan ko na. Ayan. Nakabalat ako ng dalawa. So ngayon, ang steps, ito yayadyarin. Yan, ganyan lang. Yadyad. Yan. Kasi pag niyayadyad mo, pag pinong-pino siya, magkakatas na yan. Ito meron na nga akong nagawa eh. Naalala ko lang i-video para ayan. Ayan, may nagawa na akong katas. Lalagyan ko na lang yan ng honey mamaya. Ayan. Yadyad. Yadyad pa more. Yan, dinayadyad na. Tapos na. So, yan. Simutin mo pati sa loob. Yan o, sa loob. Marami pa o. Simutin. Yan. So, yan ang itsura niya. Ay, ba't ganun? Yan. So, ngayon, lalagay natin siya sa strainer. Ito, strainer. Buhos natin. Ay, nakita nyo may mga katas-katas pa yun. Ayan. Pigain. Ayan, dami oh. Kasi pag maano yung ubo mo, pag sobra talaga ang ubo na halos hindi ka na makahinga sa kakaubo, mabisa ito. Siguro mga 5 days lang ako nag-take nito. Nakakatulog na ako. Pag sinusumpong ako ng ubo, itong iniinom ko. Pure siya talaga na luya lang. Tapos ito, yung sobra niyan, binubuhusan ko na lang yan ng hot water. Nagpakulo nga ako dito eh. Kumulo na ba ito? Hindi pa. Tapos yan, marami akong nagawa na. Set aside yan. Dami. Yan, marami akong nagawa. So, hahaluan ko na yan ng honey. Dito kasi ang tawag sa honey ay miel. Miel yan. So, haluan natin ng ilang kutsaritang honey. Kasi ang honey talaga, yan. Siguro kasi napakarami nito. Mga 2, 3, 4. Para mamatay yung pagkapakla niya. Kasi ang sabi nila, yung maasim daw, lalong nakakadagdag ng ubo. Mga asim, yung mga orange, yung mangga. Pero mabisa daw talaga itong luya. Yan.
So, yan. Salin mo lang sa sa baso, ilagay mo sa ref. Hanggat kaya mo, pwede mong inumin yung 1/4 na baso sa umaga. Ganun din sa bago ka matulog. Yan. So, yan na yung luya with honey. Asa na yun? Ayan, lalagay mo sa yung natira. Kasi meron pa ring katas yan. Nilagay ko sa Tapos nagpakulo ako ng tubig yung umuugong. Yan. Yan, binuhos ko. Kaso isasalin ko ulit dyan sa isang tasa. Kasi hindi mo maiinom na puno ng mga luya. Sala mo siya ulit. Yan. Yan. Pwede ring since yung too much sugar kasi ay nakakadagdag ng taba, medyo diet. Iniinom ko na lang yan ng puro, wala ng miel. Wala ng honey. Yung luya na may honey, pampaano lang yun. Kasi nakakatulong talaga yung honey para mawala yung ubo. Tsaka pampatanggal na rin ng pakla ng luya.